So, yung mama ko mga farmers so, kung nakakita nyo, patuloy pa rin nag, ano, nagtanggal nito mga farmers Tapos kita, kung ako mga farmers puro lang kwento dito. Guys. <laughs> A few minutes later. So, nandito naman tayo mga kaparmers. Araw, araw ngayon ng Huibis. October 3. So, gahapon nakarevis tayo sa ating mga talong. At ngayon, naglinis tayo sa ating mga dahon uh, mga kaparmers. Kasi po, uh, marami nang talagang down sa ating mga talong. So ngayon magpuwenta naman tayo about ito sa pag tatanim po ng talong. Uh, para po sa akin dahil po abaguhan uh, po lang, baguhan lang po ako sa pagpagagarden. Uh, ay gusto ko lang talagang i-share sa inyo ang aking mga naobserbahan dito. Uh, yun nga sa mga nag-upload palagi sa ating video ay uh, ito na po ang para sa inyo yung mga gusto magtanim po ng talong uh, para po sa akin once na magtanim po tayo ng talong ito po mga ka-farmers ay subukan na talaga to yung galing po sa bunga Itatanim, itatanim po natin ulit. So, ang kalabasan mga farmers, magkakaiba yung hugi sa ating mga talong. May kulay bayulit, may kulay green. Yung, kumbaga, nakahalo-halo ng mga farmers. Yun po ang, siguro, sa kadalasan talaga sa nakita ko sa social media or sa mga nag-advise sa akin, mas maganda talaga daw yung binili natin yung seedling. Kasi po ang kalabasan talaga, yun na yun. Pero hindi talaga ako naniwala sa simula kasi po siyempre baguhan tayo. At gusto ko talagang matutunan ang lahat or malaman ang mga secret o ang mga ginawa na hindi ginagawa nila. So ngayon, naobserbaran ko na ang bunga sa ating talong ay iba iba't, iba't iba talaga mga ka-farmers pero para sa akin nandito na to sa dami ng mga ka-farmers ay yun nga kahit mahirap talaga sa simula pero uh, bumabawi naman tsaka binta naman yung talong natin pero para sa akin mga ka-farmers ay hindi na ako kabante sa bunga kasi po uh, may mga malaki naman pero hugis mga farmers o yung kulay talaga magkakaiba. Nagkahalo-halo na mga farmers isang bunga. May kulay violet, may kulay green. So yun talaga ang pinaka parang inaayawan ko na yun. Pero nandito na to eh. O diba? Nandito na to. O? O no? Pinapawisan na tayo ngayon. Akala nila ganun ganon lang. Hindi. tapawisan pa rin kayo kung gagawin nyo to. Pero ang sa akin lang po, gusto ko lang pong i-share sa inyo ang mga nagawa ko dito at na-observeran sa aking mga natin, na itanim na talong. Uh, actually ngayon, padandahan na to, padami-dami, para rami na yung bunga sa ating talong, pero yun na nga, may natuklasan tayong panibago na nagkakaiba na talaga yung kulay sa ating talong yung bunga mga ka farmers so yun ah by the way total nandito na to eh kung nakita nyo mga ka farmers yung saging natin nito yun halos lahat may mga bunga na talaga so dito sa mga gustong bumili na po ng saging ah galing to ka John Stevie ah mismo si John Stevie ang magsabi dito pag gusto kayong bumili pwede kayo mag payment sa video na to? pag usapan natin yung price na pwede natin ah uh, ma tawag doon ma partnership ba <laughs> kasi gusto ko po mga farmers yung sakin ko dito, talaga dito ay magkakaroon po ng buyers kasi po marami na to eh sa totoo lang mga farmers sa dito lang dito na area ay 40 plus na puno kung nakita nyo sa isang puno mga farmers ay marami na so doon sa dolo, mga 60 plus mga farmers uh, 60 or 50 plus kasi po ang kabuhan itong mga farmers yung puno sa natanim ko mga farmers sa ating saging ay 100 pero halos lahat mga farmers ay mga ay, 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 ay mayroon na pong bunga dito So, yun na nga gusto kong magkakaroon rin ng buyer sa ating mga saging. Hindi na lang ganun-ganun. Kasi kung ibinta to sa mama ko mga farmers, naawa na ako sa kanya kasi matanda na. Uh, at uh, nga, ang purpose ko dito, bakit ako na garden, gusto ko siya na hindi na masyadong trabaho mga farmers pero hindi ko rin talaga siya mapipilit kung magtrabaho talaga kasi po alam nyo na sa mga matanda dyan, sa mga may mga parents dyan na mahilig sa magtrabaho ay talaga magtrabaho yon pero yun na nga kunting advice na lang kung magtrabaho tayo yung tuntro na lang mga farmers diba so ito po ang dahilan bakit hindi na ako nagtrabaho nangamuhan nag isip ako ng paraan dito sa aming probinsya na mag na lang at hindi ko talaga inaakala na mangyari ito kasi kung tutusin pwede tayo magmanalbaho or mga muhan pero uh, mga farmers ang masasabi ko lang dito sa video na to um, sa simula talaga pag sinubukan natin to medyo mahirapan tayo eh yun na nga pinitis natin kasi po gusto ko talagang matulungan yung mothers at yun nakilala rin ako bilang isang sabongero nakilala na maka gusto ko rin makilala na bilang isang ka-farmers nyo. Hindi ako maya kung anong masabi nyo nito. Yung mga nasabi-sabi dyan, wala akong pakialam. <laughs> Ang importante sa akin ngayon, ganito, na hindi ako nanghingi sa iba, nagtrabaho ako na tapat. <laughs> Hayop talaga nyo. So, mahabang istorya ng mga farmers, pero totoo naman to eh. At sa mga tao talaga na willing gawin ang ganitong trabaho, yung pagod na talaga sa mga muhan, pwede kayo mag-comment sa video na to or ano ang dapat gawin. Yung mga, katulad nyo mga farmers, yung talong na talaga natin, okay naman, di ba? Pero, yun nga, gusto ko rin subukan yung mga variety, variety na yan. So, kung may mga may share ko sa inyo, may may tulong, gusto ko rin matulungan ko kayo sa pamagitan ng pag-share dito. O kaya sa paggamit ng mga spray. Kahit mga at iba, iba pa dyan. Kasi po gusto ko talaga makatulong sa atin mga kababayan. So, yung mama ko mga kapamers, so, kung nakikita nyo, patuloy pa rin nag, ano, nagtanggal nito mga kapamers. Tapos kita, kung ako mga kapamers, puro lang kwento dito. Guys. <laughs> Hayop talaga niyo no, di ba? Yun po kagandahan dito eh. Para tayo talagang amo. So, yung Eastern East 3 natin mga ka-farmers ay yun nasimulan natin ng pagbungkal sa lupa at dito ay kundi na lang mga ka-farmers at makita nyo medyo naipit yung talong natin dito mga ka-farmers mga uh, maliit pero may mga bunga na. At uh, yun nga dito. Dinamuhan na sa mama ko mga farmers yung ilan to. At uh, yun, mga maliit pa talaga dito yung talo natin. Dahil po nasisira yan sa damo. So siguro naawa na rin yung mama ko mga farmers kasi po yung trabaho talaga natin dito hindi na talaga to biro. Totoo na talaga to. So yun, tinutulungan talaga ko sa mama ko sa paggawa nito, sa paglinis nito. Kasi sa dami itong mga ka-farmers Ay medyo na talaga si TV eh. Hindi na nga nakapagsabong mga ka-farmers Marami na talagang manoklo na May time tayo doon At dito nga sa Step Steps po natin Kung napapansin nyo Ay madamo-damo na siguro mga next ay Itong This month mga ka-farmers Ay Siguro Masiparin natin dito yung Maprepare natin yung pangailangan nito at yun nga saging talaga ni Jun so ang kakaibahan lang talaga ito mga farmers sa ating mga ginagawa ngayon kung tumanda man yung talong natin pati si Jun ay tatanda rin at magpaiwan yung mga saging natin na dumadami so nakikita nyo tuloy-tuloy yung pagdami sa ating saging dito mga farmers. Yun ang nga, gusto ko magkakaroon po ng buyers sa ating mga saging dito. So napapansin nyo sa isang ano, puno at marami ng kasunod. Ito po ang kaibahan sa saging. Kasi po ang purpose ko talaga dito yung saging eh. So yun, nakita nyo may mga bunga na talaga. Yun oh. At dito, sa dami talaga. Ang talaga mga farmers, di ba? So, yun po ang kakaibahan sa saging na once na itanim mo yun. Kasi po, hayaan nyo lang. Hindi nyo akalain na dumamin na pala. At ito ang dahilan kung bakit ako naggawa ng konti ng ganito. Kasi gusto kong magaya sa iba. So, wag mo lang natin matagalin yung video natin mga farmers Kasi marami. mahaban ito eh. Escape nyo lang din naman eh.